kababayan ang ating kapatiran at pagkakatapo. Hindi ako kanyari dahil pag-iwento at talagang masagot para ating mga ang mga sense ng pagoda o government model apple, orange, lime, at pine ay mapipili sa mga mercury drug code at sa mga relasyon at supermarket. Ang oras, 51. Ang oras ng ating stimulant, 50G Caroline, with the perfect Thursday, 50G, 50G, ganda, 50G, 50 ganda. Wow! Ang mayayamanin! Hindi ka pa mo, hindi masyadong Oras po natin sa 8:04 po ng hapon na nagbabalik po content sa radyo Lutoki ng mga inaagi. At ngayon naman po ang Toraki, nasisiguro naman po natin is Mr. Rufo Cortez, 42 years po sa nirereklamo yung ginawa pong pananakit sa kanya ng dating kagawad sa kanilang barangay sa August 15 alas 2 ng hapon. Pinakakantay niya kasi idol yung tolta ng saklaan sa kanilang lugar. Kung ano po ang tinutuloy ko, idol, at maraming sakon. bagay ng kanin, tsaka ulam, magbaon. So, sir, meron pong nagagat na doon, tatlong patay, tumagin. So, sir, kung ginawa nyo, sinatanggal nyo. Pinatanggal ko po yun, sir. Yung rapal Thank ko. you. Thank you. Sabi ko po sa yun sa pumatod mo sa akin. Kasi bakit mo pinapatanggal yung tapal? Kasi po, ano siya po, tagapan ko, tagapan ko yan eh. Tanong ko muna, mapatin mo kayo na pumayari? Hindi po, yung tapal ko, hindi po. Hindi ka nangalit sa pan. So, meron kayo pumayari ng property, pero pa, ano po siya? Yung siya, titigan ka na. Ano ba? Kasama kayo ng kumbaw, kung kayo natitira. So, ang pinatanggal ko kasi sa dapat. At matulog, maingay, para mawala yung pagkakas. Okay. So, paano ko siya titigan ka na?